Mangga, Happy New Year! Pao, istoryanta ka mo bala ko kanami. Ito bala pag-stay naman sa park in by Radisson, Bacolod. May ara sila Nespresso Machine sa kwarto mismo. So, sa Coffee Addict, i-share ko sa inyo kung paano na gamiton kay wala na permi sa atod mga balay. So, guys, amo ni siya. The best kaya kay di ka na maghulat. Punta ka mo pa na magamit ka Nespresso Machine. Okay? Tama nga. Okay. So, niyara ako na yung butang isa. Close mo na. And then, pick mo ni. Then, wait ka lang. Kaya may mo siya kape. Go. Dali, mga lulugay ka. Mga 1 hour. Diba? Big nga tasa. Ang yawag. So, let's just wait. So, make sure na may tubig sa likod. Okay? Then, mag-put na ang coffee. Espresso. Oh, umihin ng coffee. Kaya pwede na gusto na so good. Stir na tapos ang coffee. So all you need to do is to get your tap. And then open this. And then ara nang imong waste na coffee. Pwede mo siya mahaboy. Yan. Bye! Guys, amo na maggamit sa Nespresso Machine. Uy, kape. Senyora Lakwatsera, kape gyapon sa 2022.